Hi guys, this is Bianca and welcome to my vlog. Okay, so for today's video, may mga bago akong share sa inyo. So please continue on watching if you want to learn more. So, ang una natin pag-uusapan ay tungkol sa minutes of the proceeding of the National Territory on the 1971 Constitutional Convention. So, dito sa lesson na to, na pag-uusapan kung ano talaga ang ibig sabihin ng National Territory. So, basically, sa lesson na to, dinidefine at binibigyang pansin ng ibig sabihin ng National Territory para makapag-avoid sa mga future conflicts. And aside from that, the 1971 National Territory Article ay nabibigyang pansin din. Then, di ba usually, guys, ang war, nagsistart talaga yan sa pagkakaroon ng conflicts ng mga countries. Basically, or normally, nagsistart ito sa pagkakaroon ng conflict between sa territory ng every country. For example, sa Philippines and sa China, nagkaroon ito ng conflict because of the West Philippine Sea or the South China Sea. So, in this situation kasi, gusto ng China na akuin yung land na wala naman mismo sa borders nila. So, the main goal of this lesson is to provide a clear understanding about sa kung ano ang ibig sabihin ng national territory. And it can also be used to support and avoid international conflicts or territorial conflicts. It provides us the knowledge na nagagamit natin for fair clarification na walang nasasaktan na ibang tao. So, ayun nga, ang purpose ng lesson na to or ng convention na to is ang mabigyang pansin ang ibig sabihin ng national territory at masolusyonan din ang international conflicts. Okay, ang susunod natin na pag-uusapan ay tungkol sa the role of Islam in the history of the Filipino people. Okay guys, if hindi nyo alam, ang Islam isang kauna-unahang religion na napasok dito sa Pilipinas. It is brought by the Arab traders, yung mga traders na galing sa Middle East, yung sa mga Arabo. Usually sila yung mga negosyante na nagstay dito sa Pilipinas hanggang sa, ayun, na-adapt ng mga Pilipino yung relihiyong Islam. And sa Pilipinas kasi, ang Islam is bale pangalawa or isa sa pinakamaraming nagpa-follow na religion. Pero, kasi na-judge sila palagi without even knowing what are its role sa history or sa Philippine history or sa buhay ng mga tao. So, dahil kasi sa mga Islam, since it attracts a lot of traders from different countries, dahil dito marami ang mga negosyante na napupunta sa Pilipinas. Kaya naging mayaman ang Pilipinas noon at nagkakaroon ito ng mga kultura, ng mga values, as well as ng mga produkto na nakakapag-improve sa Pilipinas. At naging pasasalamat ko na isa ang Islam sa mga relihiyon na nagdadala dito ng mga tao upang mas mapa-improve natin ang kultura ng Pilipinas. Okay, so next, the history of terrorism in the Philippines. Okay, so kapag sinabi nating terrorism, ang unang pumapasok sa utak natin ay yung mga taong nagre-rebelde. Usually sila yung mga taong naglalak sa resources or sa mga opportunities at napilitan lamang na sumali sa mga grupo. At etong mga armed forces na to, nabubuo sila kasi may mga goals sila. So, kumbaga yung lesson na to is pinapaintindi nito sa atin kung paano nagsimula ang terorismo at kung ano ang action ng government against sa mga sudden terrorist attack or against sa mga armed forces na ito. Okay, so sa lesson na to, dinidiscuss dito kung bakit may mga ganung bagay na nangyayari, bakit may mga armed forces na nabubuo, kung ano yung mga goals nila. Of course, hindi naman natin malalaman kung ano yung mga goals nila kasi we are not part of their group. Hindi tayo kabilang sa kanila. But usually, one thing is for sure, they rebel because they are against the government. Hindi sila agree sa pamamalakad ng gobyerno. At gumagawa na lamang sila ng mga bagay
na nagko-cause ng conflict para maparating sa gobyerno na hindi sila agree sa pamamalakad nito. So the goal of this lesson is para maintindihan natin kung bakit nabuo ang mga armed forces na yon, kung bakit considered sila as terrorist, at kung ano yung mga goals nila. Pinapahiwatig din ng lesson na to na ang government is not silent about that terrorist attack. Hindi silent ang gobyerno sa mga terrorist, or hindi silent ang gobyerno when it comes to terrorism. Of course, may mga action yan sila. Nare-ready nila ang mga militar sa mga sudden terrorist attack, at also piniprepare din nila ang mga tao. Sinasabihan nila ito kung ano ang mga dapat gawin upang maging handa, at kung ano ang dapat gawin kapag may sudden terrorist attack. Okay, so next is the agreement on peace between the government of the Republic of the Philippines and the Moro Islamic Liberation Front. Usually kasi kapag sinasabi natin ng mga armed groups, ang una talagang pumapasok sa utak ng mga tao, guys, is yung mga Muslim. Hindi naman sa pagde-discriminate, pero yun talagang unang pumapasok sa isip ng mga tao. Pero kailangan natin isipin na hindi lahat ng mga Muslim ay masasama. Itong Moro Islamic Liberation Front, na-create itong organization na to, or itong group na to, kasi may goals sila. Their goal is to be heard by the government. Kasi usually kasi, ang government, hindi nagiging fair ang treatment nila between sa Muslim and Christians. So this group is being created by our Muslim siblings because they want to be heard. They desire for peace, for fair treatment, and of course for justice. Kaya na-create ang grupo na to para iparating sa gobyerno kung ano yung gusto nilang mangyari, kung ano yung gusto nila. Yung gusto nilang maging fair ang treatment sa bawat tao. Yung gusto nila na kailangan ang pagtrato sa bawat isa dito sa Pilipinas, ng bawat Muslim, ng bawat Katoliko, ay maging fair lamang. At dahil nga na-heard or narinig na ng gobyerno kung ano yung goal nila, nagkaroon ito ng agreement between sa dalawang panig na nagiging way upang magkaroon ng peace ang Pilipinas. Okay, so next guys, the report of the cholera epidemic in the Philippines. Okay, etong cholera kasi, isa itong virus na nabuo noon. Isa itong virus na nabuo between sa war, the Philippine-American War. And kung i-compare ito sa COVID-19, pareho lang naman talaga na nakaka-apekto ang mga virus na to sa buhay ng mga tao. Hindi lang sa buhay ng mga tao, kundi pati na rin sa ekonomiya ng Pilipinas. Okay, so, pero hindi natin made-deny na sa COVID-19, mas marami ang mga tao na nawala. Mas marami ang naapektuhan, mas marami ang namatay. Kung compared naman sa cholera, mas kokonti lamang ang apektado noon, mas kokonti lamang ang namatay. Pero we can't deny the fact we can't deny the fact na parehong virus din ang rason, or etong dalawang virus na to, rason din kung ba't may mga tao na nawala. Okay, so kung pag-uusapan naman ang tungkol sa speed ng pag-spread ng virus, etong sa cholera kasi, oras lang ang hinihintay. Kapag apektado ka ng virus na to, ilang oras lang, maaari ka nang mamatay, pwede ka nang mamatay. Pero sa COVID-19, may chance pa na makarecover ang isang tao kapag nabibigyan lamang ito ng lunas or naaalagaan ito ng tama. At sa epekto naman sa ekonomiya, pareho ang cholera at ang COVID-19 na naka-apekto sa ekonomiya. Bumaba ang ekonomiya ng Pilipinas, nawala yung mga connection from iba't ibang bansa dahil dito kasi nga may virus. Tas kung pag-uusapan naman ang epekto ng dalawang virus na to sa buhay ng tao, again, nakaka-apekto talaga kasi nawawalan tayo ng mga kaibigan, nawawalan ng mga mahal sa buhay, at nawawala yung mga trabaho natin, nawawalan tayo ng trabaho dahil sa epekto ng mga virus, mga ganung bagay. So, ang government, of course, hindi naman sila silent when it comes to the
spread of the virus. May mga protocols sila, mapa-cholera man noon or mapa-COVID-19 ngayon. May mga protocols sila na binibigay sa mga tao na kailangan sundin. Kaso ang problema, nasa tao, hindi sa gobyerno, wala sa gobyerno. Yung mga tao kasi, kapag binibigyan natin sila ng mga protocols, hirap sila na i-follow yun kasi iniisip nila, ano yung pangahanap buhay nila, ano yung gagawin nila para may makain sila sa pang-araw-araw. So, ayun, bale, etong cholera, kung i-compare natin sa COVID-19, hindi naman sila nagkakalayo kasi pareho lang naman sila na nakaka-apekto sa buhay ng isang tao. Okay, so next, Mintal, the Little Tokyo of the pre-war Philippines. Okay, so di ba nga noon marami ang mga tao na galing sa iba't ibang bansa ang nag-colonize or pumunta dito sa country natin. Well, isa ang Mintal sa Davao City ang napuntahan ng mga Japanese. Bali noon, yung mga structures na andoon, i-inspired talaga sa Japan. Yung mga buildings, yung mga bahay, is inspired talaga sa Japan. That is why tinawag siya na the Little Tokyo. But ngayon, since modernized na ang Davao, yung mga structures doon, inapapalitan na. Yung mga Japanese structures, napapalitan na. Pero hindi pa rin malimot-limot ng mga tao from Davao kung gaano kaganda ang mga structures before nung andun pa yung mga Japanese, before nung na-adapt pa ng mga tao from Davao ang structures or ang design na dala-dala ng mga Japanese. So, although today, modernized na tayo, pero hindi pa rin natin ma-deny ang fact na talagang maganda ang style noon compared sa ngayon. Although modernized na tayo, pero yung classical design is na-preserved pa din natin. Next is the post-war. Bale, ito guys, summarization na lang to ng informations na nalaman ko tungkol sa post-war. Okay, so Sergio Osmeña succeeded Manuel L. Quezon as the President of the Commonwealth of the Philippines after his death in 1944. On October 1944, he oversaw the Commonwealth administration that was temporarily reconstituted in Tacloban, Leyte. Following Japan's defeat, Osmeña reconstructed his government to meet the needs of the country. On March 7, he signed an executive order restoring the executive departments of the pre-war. And on June 9, Osmeña called a special session of the Congress to deliver his State of the Nation address. Then following, Ramon Magsaysay, our third president, stated in his speech that agriculture would be the top priority for his administration in his State of the Nation address. Magsaysay put program in place and policies that boost agriculture and empower rural populations or critical to national development recovery, he said. He was also known as the Palawan agriculture champion and advocated for improving irrigation systems to increase the farm output. Next is the 1972 to 1986. As recorded by the Republic Act number 1632, commonly referred to as the 1971 Act, the Constitutional Convention Act, which Congress ratified in August. On December 24, 1970, the 320 elected delegates of the 1971 Constitutional Convention, presided over by the former President Carlos P. Garcia and later by President Diosdado Macapagal, were tasked with framing a new charter to replace the 1935 Constitution. The 1971 Constitutional Convention sent the text to President Marcos on December 1, 1972, just a few months after martial law was declared. The 1973 Constitution was crucial in allowing the country to transition from presidential to parliamentary government. The 1935 Constitution established a bicameral legislature, which was replaced by a unicameral National Assembly or the Batasang Pambansa. The President is the head of the state and chief executive, while the Prime Minister is the head of the government, and the Assembly chooses the Prime Minister. We, the sovereign people, do ordain and promulgate this Constitution in order to establish a government that will embody our ideals, promote the general welfare,
conserve and develop our nation's patrimony, and secure the blessings of democracy for ourselves and our posterity under the regime of justice, peace, liberty, and equality. 1986 to present. In conformity with the provisions of Proclamation Number 3 in 1986, the Constitutional Commission met. President Corazon Aquino appointed 48 national, regional, and sectoral delegates to the Constitutional Commission in 1986, developed a new constitution that is really representative of the people's ideals, the ambitions of the Filipino people. President Aquino issued Proclamation Number 9. The Philippine Constitution of 1987, which consists of a preamble and 18 articles, was drafted from June 2, 1986, 18 sections. The Constitution established a bicameral legislature consisting of the Senate and the House of Representatives, divided into three co-equal branches: the executive, legislative, and the judicial. The House of the Representatives, the Bill of Rights was included in the Constitution. We, the sovereign people, do ordain and promulgate this Constitution in order to build a just human society and establish a government that will embody our ideals and aspirations, promote the common good, conserve and develop our patrimony, and secure to ourselves and our posterity to the blessings of independence and democracy under the rule of law and regime of truth, justice, freedom, love, equality, and peace with the help of Almighty God. So hi guys, the last topic that I am going to share with you is all about the hanging coffins in Sagada. So the hanging coffins in Sagada is said that it is just being hanging there because they have a belief that the higher the coffins were placed, the higher chance that they will have a better life in the afterlife. That belief came from the ancient literature from the Tang Dynasty. And there are still a lot of people, especially the Igorot, that is living in that certain area who practices that tradition. There are a total of 200 coffins that is being hanging there. And that belief started 2,000 years ago. But there is also some belief, or there are also some people who said that the coffins are just being hung in there to prevent the animals from poaching the dead bodies. But no matter what belief they had, it is important to respect their tradition. So that's it for today's video, guys. I hope you have learned something from me. So see you on my next vlog. Thank you for watching.